Hi Water Signs, Cancer, Pisces, and Scorpio. Welcome po sa ating channel. At ito ang weekly gabay reading for January 14 to 20, 2024. Please be reminded that this is general reading po so maaari kayo makarelate hindi. Just take what resonates. Kami ang reading na ito bilang gabay lamang. Balik po kayo dito bukas para sa ating daily gabay reading. Please like, subscribe, and click the bell button for notification para po updated po kayo sa daily tarot reading natin. Para po sa gustong magpa-reading, maaari nyo pong makuha ang link na sa description box po ito. Message nyo lang po ako sa messenger. Maraming maraming salamat po. Spirits guys, ano po ang ganap for this week? Spirits guys, ano po ang ganap for this week from January 14 to 2020-2024? Para po kay... Cancer Pisces and Scorpio. Pasensya na po sa ingay. Okay. Uh for this week po uh regarding to sa career niya eh. So check niyo yung January 13 reading niyo po kasi all about ano, uh may paninindigan kayo na mag-focus sa yung career and money. Oo. Uh, parang all science na ito eh, na, na mag-focus na kayo. Mm -mm. Parang naging New new Year's resolution niya ito. Mm, na sabi niya na, ayaw niya nang magpa-apekto, basta tuloy-tuloy lang yung buhay, yung yung focus niya sa career and money niya. So, this is long-term plan po ha, regarding sa inyong uh, career oo, para magkaroon pa ng financial growth. Mm, -mm. So, ayun. This is all about work, your prof your profession. Mm, -mm Nagpaplano kayo mas, na magmas level up pa. Which is very good. So, focus talaga. Para naman to sa inyong self-growth and career and financial growth. Okay? So, ano pa ang ano pa po ang ganap sa week na ito from January 14 to 20, 2024 para po kay Cancer Pisces and Scorpio, Spirit Guides? Oh, kakasabi ko lang, para to sa self-growth nyo. Mm -mm. din kayo ng panahon sa, inyong sa inyong pamilya. Maaring nag-uusap kayo ngayon. Mm -mm. This is also good karma po. May, may, ano, may ganap talaga na self-growth dito pwede din itong ano, awakening or realization. Okay, ulitin ko kasi dalawa yung lumabas. Ano po ang ganap sa week na ito? Para po kay Cancer Pisces at Scorpio ngayong week na ito, January 14 to 20, Spirits Guides. Wow! Hmm. Kasi nagpa-plano kayo dito sa career nyo eh. Mas mag-level up pa. Ah. Gagawa talaga kayo paraan para, para mag-level up pa. Ah. Lalo na sa inyong kaperahan. Tapos may nakita naman ako self-growth dito. And commitment. Maaring commitment ito sa inyong sarili. Na mag-focus talaga sa inyong career and money. Mm, mm tapos or this is ano signing of contract Mm -mm. kung sa trabaho ito, may nakita akong contract po dito. Pwede din ito sa buhay pag-ibig. May nagpropose sa inyo, kakasagot nyo lang sa inyong manilikaw, kakabalik nyo lang, nagkaroon ng commitment, mm, nagkaroon kasi ng partnership dito. Kung sa negosyo man ito, nagkaroon kayo ng business partnership. Or kung sa trabaho man ito, sa kumpanya, nagkaroon kayo ng ano, groupings. oo oh like for example, two for one group, ganyan. Okay. So, this is a promise ring, ha? Pwede din ito sa buhay pag-ibig na nagkaroon ng promise ring. Maaring may nagpakasal ngayon. May nag... O, uh, may nagbigay ng promise ring. Mm -hmm. Okay. So, ayun. This is also new phase of your cycle. syempre, pag married na kayo, diba? New cycle sa inyong buhay. Pwede din ito sa karera. Mm. Bagong, anong tawag dito? Bagong simula. Mm -mm. ba? Signing of contract eh. Uh, maaring signing of contract para ma-officially of employed na kayo. Okay? So, maraming ganap for this week para kay Cancer Pisces and Scorpio. Which is positive naman lahat. Mm -mm. Yup. Claim nyo na. Claim nyo na Cancer, Pisces, and Scorpio for this week. January 14 to 2024 20, Ano po ang ganap? Ano po ang ganap para po kay Cancer, Pisces, and Scorpio ngayong week na ito? From January 14 to 2020-2024. Hmm. Embrace the truth. Ito na yung reality. Ganap na. Nagganap na. May ganap kailangan tanggapin. Mm -mm. May pumasok sa isip ko may nagsabi, kailangan ko sabihin. Like for example, uh, hindi kayo rin uh, hindi kayo makapaniwala na married na kayo, hindi na kayo dalaga. Ka. <laughs> Ayun. So some of you hindi rin makapaniwala na nandoon na kayo sa kumpanya na gusto niyo. Mhm. -mm. Ano po ang mensahe para kay Cancer Pisces and Scorpio ngayong January 14 to 20 2024 for this week. Weekly gabay po nila Spirit Guides. Mm, nagkaroon kayo ng vacation ngayon or nag-iisip kayo ng vacation leave. Kasi vacation 'to eh. Maaring mag uh, Oo, yung message is kailangan yung magbakasyon to take time for relaxation and adventure. So, kailangan nyo po daw magbakasyon, mag-relax. Ano po ang energy ni, uh, ni Cancer Pisces and Scorpio ngayong week na ito from January 14 to 2020, 24, Spirit's Guide. Clarification of this card po. Uh, career and money, career and money po ni Cancer Pisces and Scorpio for this week January 14 to 2020 24 Spirits guys. Clarification of this card po. love and romance self love partnership and romance ni Cancer Pisces and Scorpio ngayong week na ito January 14 to 20 2024 Clarification of this card po By the way Cancer Pisces and Scorpio okay for Uh, please, ano, please visit our channel po. Scroll down nyo lang po. doon po yung separated video ni Cancer Pisces sa Scorpio. For 2024, gabay tarot reading nyo po. Okay, so check nyo po sa channel natin. Uh, maraming maraming salamat po. Ngayong January 14, 20, January 14, January 14 to 2024, 24, weekly gabay tarot reading nyo po. mm, -mm. Okay, nag-iisip kayo dito. Mhm, mm -mm, nag-iisip kayo, nagmuni muni, -muni malalim mang iniisip niyo. Ah, mm. uh, so ano? Ay, si, may kasi may offer kasi sa inyo. May offer kasi sa inyo kaya binigyan nyo ng time na para mag-isip kayo. Okay, that is very good. Kailangan talaga ng time na para pag-isipan ito ng mabuti. Kasi nakikita ko dito na naging wise na kayo. Oh, ayaw nyo kasi may maulit pang mangyari na hindi naman uh, na hindi nagkaroon ng tama yung result. Oh, oh. So, kailangan nyo mag-ingat para magawa ng, ng desisyon. So, ayun. Kailangan nyo pag-isipan nito, gather your factual information, tapos balance, Then, make the best choices, make the best plan para makagawa kayo ng big decision po. Para walang sisi. Ito. Naging wise na kasi kayo eh. Nag-iisip kayo sa inyong career for stability pa. Long term kasi ang, ang plano nito. Okay? So, may mga alok pala. Hindi isa to. Mga alok mm, binag-isipan nyo. Pero ang sabi po ng court dito na kailangan nyo po daw maging still productivity, uh, magkaroon ng productivity sa araw nito. ito. Oo, trabaho pa rin. Hmm. Tapos, um, para may, may, may expectation kayo sa near future na resulta. Kailangan maging productive daw kayo. Huwag niyong dong hayaan na may araw kayo na puro pag-iisip lang. Kailangan may araw na may ginagawa kayo sa inyong trabaho. Ano pa? Mhm. Mm -hmm. nag-iisip kaya nag-iisip ka talaga kayo ngayon sa inyong career para kung paano pa kayo ma-enhance. Mm, baka kailangan yung magbakasyon no Para Ma-relax din kayo Makapag-isip ng mabuti mm -mm. Kasi you are Ano eh You are to uh, You are decided to focus on your career Kaya may long term dito Para sa inyong financial growth mm, Kailangan nyo rin daw Sabi po ng card dito na Kailangan nyo rin daw Mag-move on from the past para mo bumukas yung new doors for you. New doors meaning opportunity. Tuloy-tuloy ang daloy. Okay, so kailangan yung let go yan. Mm-mm. So kung nawalan kayo ng pag-asa, kasi may nakita kong stagnation dito. Ah. Uh, kung, oo, uh, kung nawalan kayo ng uh, gana, oo. Uh, Uh, some of you, baka nawalan ng gana, so isipin nyo yung motivation nyo, yung yung daily motivation nyo na kung bakit kayo na nagsisikap sa araw-araw nagsumikap sa araw-araw bumabangon sa nang maaga sa araw-araw para sa inyong daily routine oh, isipin nyo nang mabuti para makaroon ng motivation ma-inspired po kayo ulit hmm Okay, huwag niyong hayaan na mapanginaan kayo ng loob, ha? Oo, remind ko lang. Mm -mm. And, ayun. Mm. Okay, so ang sabi po ng card dito na huwag hayaan na magkaroon ng stagnation sa araw-araw nyo. Kailangan may ginagawa kayo, may nagkaroon ng productivity. Pwede mm -mm. naman yan, napag-isipan nyo nang mabuti Oo, tapos relax na naman Maggawa na naman kayo sa daily routine nyo Balik na naman kayo sa inyong gawain So, multitask ang nakita ko dito So, pagbalansehin din Para mahindi kayo ma-burn out or ma-pressured Okay, so sabi po ng card dito na Habaan nyo po raw ang iyong pasensya mm -mm. Habaan nyo po daw yung pasensya Okay Tapos Make the best decision po daw sabi po ng card. Mm -mm, kasi may dumating na opportunity eh. Tapos may sabi po din ang card dito na uh, Marahil nagkaroon ng delay, kaya ka naging impatient. Kasi the universe is trying to show you something. Baka may miss kang opportunity. Kasi may dumating na opportunity na some of you hindi nyo napansin. Okay, so kailangan niyo pag-isipan ng mabuti kasi sayang naman nun. Kasi sayang yung sayang yung binigay na opportunity na hindi niyo napansin. Baka kasi sa, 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 sobrang dami. Sa sobrang dami ng opportunity or sa sobrang dami ng iniisip niyo or sobrang dami ng trabaho niyo. Kaya na mismo itong opportunity na hindi niyo nakita, hindi niyo napansin. So kailangan po daw sabi po ng card dito na kailangan niyo pag-isipan ng mabuti. Hmm, nakikita ko kasi dito nagnilay-nilay kayo nola kayo ah uh, uh, ano tawag nito ah uh, nag-iisip kayo mm -mm. so you have to be wise enough so ano ang sabi po ng card na ang wisdom message nito is use your time uh, use your time wisely um, kailangan na pagbalansa dito wag niyong hayaan na magkaroon dalawang card na resabe ha na wag niyong hayaan po na na magkaroon ng stagnation sa araw nyo, sa sa week nyo ngayon. Mm -mm. Hindi naman masama na na mag-isip niyan, 'di ba? Kasi kailangan talaga niyan. Pero it, just make it sure na may plano kayo, may schedule kayo para para sa ganyan. Para hindi niyo mapabayaan yung daily routine niyo, yun, yung ginagawa niyo sa pang-araw-araw, yung trabaho nyo. Okay? Cancer Pisces and Scorpio. So, kailangan ng pagbalansa dito. Ano pa? Ano pa ang mensahe? Okay. Busy nga kaya dito, oh. Marami kasi kayong naisip na idea. Oo. Oh, oh. You're building your ambition pa. Oo. Oh, oh. May panibago kayong ambition. Mm -mm. ko naman dito na very, support very supportive yung partner niyo po. Lalo na sa gusto niya sa buhay very supportive po yung partner niyo yung family niyo. binibigyan mo talaga ng time and effort yung passion mo nakikita ko dito. So ang sabi po ng card dito na know that you are guided and protected now and always. You you're divinely guided po. So, ayun, yung nag-elevate na yung confidence and sense of worthiness nyo. Which is very good. Kasi confident na kayo, balik na kayo sa inyo sarili na re-energize na po kayo. You are, you are becoming more confident which will lead to immense personal growth and improve. Oh, may improve sa relationship po. May nakita talaga ako dito. You're feeling powerful and enjoying being recognized in the workplace na-recognize mm -mm, ka sa inyong galing, lalo na't sa galing nyo sa pagiging mabuting leader nyo po. Nakikita ko dito. Kaya mo kasi maging leader po. Kung ikaw ay negosyante, listen to your intuition to grow your business and take action toward increased prosperity. Yes. Mm, dapat connect pa rin kayo sa inyong intuition. Kasi it will lead you to ano, to have increased prosperity para mas mag-grow pa yung business nyo. Nakikita ko talaga dito. Your creative and enthusiasm are an important part of your success. Mm, sobrang sipag nyo. Si Cancer Pisces and Scorpio pa, sobrang sipag nyan. Matulungin rin. So, ayun. Nakikita ko talaga dito na magaling kayo na leader. Mm, kung bigyan kayo ng give, uh, Bigyan kayo ng task, tapos may grupo. Tapos kayo ang napili na magiging leader. Nako, ang galing nyo. Nakikita ko talaga dito. Ilang beses na ditong lumabas. Mm -mm. Okay. Ano pa? Ano pa ang mensahe? Mm hmm. Ah, Oh, okay. Sabi po ng card po na ingatan nyo po daw yung ano nyo, kaperahan nyo. Oo, ingatan nyo po daw, mag-save po daw kayo ng maigi. Oo, baka nag-save na kayo pero parang mapagasta kayo eh, na hindi nyo na malayan. So, ang sabi po ng card na kailangan nyong kontrolin ang inyong kaperahan. Baka mapagasta kayo o na hindi nyo na malayan. At the end of the day, niyo na malayan nyo na. O na nagkaroon ng overspending. So, check nyo yung pag pagiging ano nyo. Paggasta nyo. Oo. Tapos, ang sabi din dito, hindi lang ito sa kaperahan eh. Pwede din itong sa trabaho na too much. Kasi nanindigan kayo. Hindi ko naman kayo masisisi niyan. Na nanindigan kayo na sobrang focus nyo sa career and and money Basta paulit-ulit kasing lumabas. Yan talaga. Mm -mm, yan ang gustong eh, paabot sa inyo yung universe. Mm, check nyo yung January 13. January 12 and 13 po na reading nyo. Diba? About narindigan kayo doon. May mar makukuha din kayong message doon. So check nyo po. Pasensya na po sa ingay. tapos ano ah uh, sabi po ng card dito na wag po daw kaya mag o, mag overspend sa trabaho kailangan daw ng pagbalansa dito kasi iwasan nyo po daw ma burnout o oo kasi sobrang trabaho nyo dito eh na ah uh, some of you wala ng time na para magpahinga mm -hmm. So, tamang tulog, tamang kain, tamang pahinga, tamang relaxation. Baka kailangan nyo na to. Kasi ito yung mensahe. Bakasyon. Mm -hmm. Kung hindi naman kailangan bakasyon, magstay lang sa bahay. magstay sa bahay. Make it sure lang na na-relax kayo. Nakaraon kayo ng tamang tulog. mm -hmm. So, pag, para pagbalik nyo na re na kayo, mas naging productive kayo. Mm -hmm. So, sabi po ng card dito niya, huwag niyo po daw hayaan na magsobra kayo sa panahon sa career and money po. Kailangan po daw na pagbalansehin. Kasi may time para sa pamilya, sa sarili, sa inyong health, 'di ba? So kailangan ng pagbalansa dito kasi sa, nakikita ng card oo. Oh, ang sabi po ng card dito na kailangan ana uh, may nag-overspend po daw kayo. So kailangan daw balansehin ng inyong oras, give time. Mm -hmm. Ano pa? Ano pa ang mensahe? Sa so, buhay pag-ibig, self-love, partnership and romance. Mm. Tapos sabi po daw ng card dito na, wakputo po to kayo mag-isip ng negative po. Kasi yan yung isa yung mag-create mag ng blockages po. Mm. So, magkakaroon ng delay sa pagpasok ng blessings nyo. Mm. So, hanggat maaari iwasan nyo po. Kung hindi maiwasan, andyan na yan. So, i-feel niyo I-feel ninyo, then release it. Huwag niyong itagal sa niyong sarili kasi mas lalong lalaki yan. Mm -mm. So, dito pa lang na embrace the truth na embrace the reality na nangyari na kailangan mong ilatgo yung past niyo. Mm -hmm. So, take care of your health ha. Sabi po ng card dito na ingatan niyo po daw yung kalusugan niyo kasi sobra kayong trabaho dito. May nakita kasi ako eh, na sabi po ng card na kailangan nyong bigyan ng time ang inyong health, inyong sarili. Hmm. Medyo may tampuhan ako nakita dito sa inyong karelasyon o sa inyong kasamahan dyan sa bahay. Hmm. Pero nakikita ko naman na magiging okay naman. Hmm. Baka kailangan lang ng space, tapos pag-uusap. Hmm. May nakita talaga akong delay dito. ba diba, sabi ko kanina may delay. May nakikita talaga. So, kailangan talaga ng mahabang pasensya at pag-intindi kung bakit ito na-delay. Okay? Pero, I believe na matatanggap mo yan. matatanggap mo Kasi si Cancer Pisces and Scorpio is full of wisdom. May na-experience nga ako na na isang water science na nag-remind sa akin na Nangyari na yan. Tanggapin mo na and move on. Mm -hmm. So, alam kong kaya nyo yan. So, ayun. Makahanap ka pa rin na ma-enjoy mo yung moment mo na kasi nagkaroon ng delay. So, makahanap ka pa rin na ma-enjoy mo yung moment habang inaantay po. Opo. Okay? So, ano pa? Ano pa ang mensahe? Wow! May nakita, pasensya na po sa ingay. May nakita po akong victory dito and recognition. May magandang balitang parating o may bagay na matutupad. May parating na good news, especially after a period of struggle. So, feeling proud ka nga ka ngayon sa inyong accomplishment. ini mo yung success at may matang at may matatanggap kang papuri from others. So, this is compliment also. And magsumikap ka, nagsumikap ka at deserve mo itong tagumpay. Ha, kaya pala pinabakasyon kayo dito. Kasi may victory and recognition. So, it's time to relax and have adventure. So, kailangan talaga ng pagbalansa dito. Kaya pala may victory. Uh -uh. Kaya pala, pinagbakasyon kay dito kasi may victory, accomplishment, and recognition. And, ayun. Uh, claim nyo na ito. oo uh, -uh, kaya surprise sa Scorpio. Kasi may parating talaga na good news. Uh -uh. Good news is coming. Leadership din ito, ha? Sa so, dalawang card na nagsabi dito. Mm-hmm. Uh -huh may nakita ako dito o, na matibay ang inyong relasyon. Maaring nag-date kayo ngayon after, 'di ba? 'Di ba? Sabi ko sa inyo na maaring may nagtampuhan dito. So after this, may nakita ako dito na maaring nag-date kayo ngayon after ng masalimuot na di pagkakaunawaan ng kahapon, na, ah. So naging okay kayo. Don't worry. Pero mangyayari 'yan. Hmm para uh, challenge naman yan. Every relationship, di ba? May challenge naman. So, kailangan yung ma-overcome yan. Sa mga, singda, sa mga singa dyan, may nakita na ako dito na handa na kayo pumasok sa buhay ng pag-ibig. Mm -mm. Nagusto pasiglahin ninyo yung buhay pag-ibig mo. Which is very good naman. Maaring, oh, nagkaroon ng bagong commitment dito. Pag-ibig, kakasagot nyo lang. Ang ganda ng reading na ito. Ang ganda ng reading po, Cancer, Pisces, Scorpio. Kailangan nyo lang po daw ng uh, pag-balance eh. Kasi sobrang focus nyo sa isang sitwasyon. Like for example, sa career and money. So, kailangan nyo mag- Give time sa inyong buhay, pag-ibig at sa inyong sarili. Hidden truth, anong iniisip mo, anong iniisip ng mga Cancer Pisces and Scorpio for this week, January 14 to 20, 2024, single? I am afraid to contact you. Hidden truth, anong iniisip mo, anong iniisip ng mga Cancer Pisces and Scorpio ngayong January 14 to 20, 2024? para sa buhay mag-asawa at sa mga may relasyon, I feel you leaving me behind. May tampuhan yan pero magkakaayos din kayo. Magde-date pa nga kayo. Love advice pa para sa mga single dyan. Sa mga single po, love advice nyo po, spirits guys, para po kay Cancer Pisces and Scorpio for January 14 to 20, 2024. Okay, you are a magical person who can manifest your clear intentions into reality. So, make a manifestation po. Kasi possible yan na maging grand. Basta po, you have a clear intention sa inyong healing. Okay? Anong po ang mensahe niyo po? Para kay Cancer Pisces and Scorpio sa mga single po, spirit guides ngayong week na ito, may malalaman kayong sekreto sa uh, sa week na ito. And you have divine knowledge that can help others through your spiritual teaching. Love advice nyo po para kay uh, Cancer Pisces and Scorpio ngayong week na ito, January 14 to 20, 2024. Cancer Pisces and Scorpio, buhay mag-asawa. Sa As mga may relasyon, letting go. If someone leave you confused more than comforted, you need to reassess their access to you. Love message nyo ba para kay uh, Cancer Pisces and Scorpio sa buhay mag-asawa sa mga may relasyon for this week, January 14 to 20, 2024 Open yourself to love. It is safe for you to let your heart be seen. Don't be scared. Spirits Guides, wisdom message na po para kay Cancer Pisces and Scorpio ngayong week na ito, January 14 to 20, 2024. Do not be frustrated, let go and feel peaceful. Yan yung pinaka first priority natin, Cancer Pisces and Scorpio. Yung peace of mind, inner peace po. Yan talaga ang una sa lahat. Wisdom message po Mm, determination. Perseverance leads to fortune. Yes, kasi may victory dito. Kasi you are determined. You are, ano, um, uh, inspired kayo para gawin lahat yung ma sa makakaya nyo yung, yung may sakatupara ng inyong pangarap. Kabuang advice nyo para kay Cancer Pisces and Scorpio for this week. Mm, adjustments are required kasi may new beginning ako nakita dito. New cycle. Kamu advice nyo pa para kay Cancer Pisces sa Scorpio ngayong January 14 to 20, 2024? Mm, a new start is coming. Clarification face new face of life. Spirits, guys, angels, archangels, guardian angels, mensahe nyo po para kay uh, Cancer Pisces and Scorpio ngayong week na ito, January 14 to 20, 2024. Divine order. So, magkakaroon ng justice dito. Uh, message from Archangel Rigel. Everything is how it needs to be right now. Look past the illusion and see underlying order. Spirits, guys, angels, Archangels, Guardian Angels, masaya niyo po for Cancer Pisces and Scorpio for this week. Message from Archangel Raphael. Oh, kailangan talaga. Nang pahinga dito. Uh, take several deep breaths and exhale slowly to awaken your energy and to release old patterns. See? Kailangan nyo talagang i-release yung old patterns na yan. Paulit-ulit na lang lumabas dito so kailangan na talaga. So that is your reading po Cancer Pisces and Scorpio for this week January 14 to 20 2024. Please like, subscribe and click bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.